Ang title na i-share ko sa inyo ay Daigin ng Mabuti ang Masama. May mga nakakagawa ng hindi tama laban sa iyo. Ano ang dapat nating maging response sa mga bagay na ito? Heto yon. Romans 12 verse 21. Huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Huwag haya, mong hayaan na ang kasalanan ng iba ay magtulak sa iyo na magkasala din. Kaya ako ganito dahil sa ginawa niya eh. No, you are responsible for your action. Huwag mong hayaan ang kasalanan ng iba ay magpasama sa iyo o magpatigas ng puso mo. Huwag mong hayaan na ang galit ng iba sa iyo ay magbunga rin ng galit mo sa kanya. Eh, kaya naman ako, nagtaas ng boses eh. Nadala lang naman ako ng pagtataas mo ng boses eh. Kaya naman ako nagalit. Nadala lang ako ng galit mo eh. Sa halip, daigin natin ng mabuti ang masama. Hayaan mong mas mangibabaw ang pag-ibig mo. Kung galit ka, ako'y hindi at hinahangad ko lang ang kabutihan mo. So, anong ating unang dapat isaisip? Kung kailangan nating daigi ng mabuti ang masama, what should we remember? Ano yon? Una, huwag kang maging biktima. Nilamangan ako. Dinaya ako. Sinaktan ako. Ako ang biktima dito. No hindi ka biktima. Hindi pa. We are living in a cursed and imperfect world. Kaya sabi ko agad nung una, welcome, imperfect people. Welcome and hear your imperfect pastor preach. Welcome, because all of us here ay walang may pagmamalaki, kundi ang kalbaryo ni Jesus, ang krus na kung saan tumulo ang kanyang dugo at pinatawad tayo dahil doon. Yun lang. So because we are living in a cursed and imperfect world, talagang mangyayari ang ganito. Ang alin po, yung may nanakit, yung may naka-offend, talagang mangyayari yon. Pero kapag pinasama ka ng anumang ginawa laban sa'yo, doon ka palang magiging biktima. Normal na magalit sa nanakit sa'yo. Alam nga naman, merong di ang katabi kang wala nang ginawa kundi apakan ng paa mo, di ka pa naman nagalit. Huwag dyan, may ingrown dyan. <laughs> pero, huwag mong hayaang dalhin ka nito sa kasalanan. Ephesians 4.26 Magalit kayo. Ba? Ang Panginoon sabi, magalit daw tayo. Magalit kayo. Pero, ngunit huwag magkasala. Oh. Yun pala. Pwede palang ikay galit pero hindi ka nagkakasala. Magalit kayo, ngunit huwag kayong magkasala. Huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit. Okay. Mas maganda kung matuturuan mo ang sarili mo na huwag magalit. Yes, pwedeng turuan ng sarili. Remember yung preaching last Sunday? Kapag kayong driver sa unay patigil-tigil at nagsasakay at nagbababa, hindi naman natabi, anong sasabihin mo? Nagahanap buhay lang yan. Pagpasensyahan mo na. Alam mo pala ngayon, ginagamit yung word na yun sa lahat ng dapat pagpasensyahan. <laughs> nagahanap buhay lang yan. Pag, pag mayro, pag nayayamot ka na doon, yan mo na, nagahanap buhay lang yan. <laughs> Naging moto na yon. Ano ibig sabihin? Pwedeng turuan ang sarili na wag magalit. Mas maganda na hindi ka na magalit sa mga bagay na dating nakakagalit sa iyo. Ang ibig sabihin doon, wow, nagbabago ka. Kung noon, kapag ka ang niluto sa iyo ay nasunog ang itlog, sabi mo, niluto mo ako na sunny side up. Teka muna, ba't nagdilim? <laughs> Sunog na ang itlog, ano? At ikay nagagalit na. Pero ngayon hindi na. Ibig sabihin, no, nababago ka. Ano ibig sabihin nun? nag adjust ka. Masama kasi pakinggan sa iba yung sila'y nagbabago eh. Parang sila'y mali. O baguhin natin yung term. O sige, hindi ka nagbabago, nag adjust nag adjust Pero kung sakali at nagalit ka, one day is the longest period of time para kimkimin mo yan. One day. So, sige, magagalit Sabi, oh, magalit kayo. O oh, sige, magalit. Anong gagawin mo? Pwede humarap ka sa aquarium. Titingnan mo isda. Pwede namang ikaw eh, pumunta sa kapihan. Ubusin mo ang kapi doon. Pero isang araw lang ang maksimum. Bakit? Nagsasara na ang kapihan. Isang araw lang. One day is the longest period of time para kimkimin mo yan. Bakit? Kasi habang tumatagal ang galit, mas tumitindi ang kapit nito sa Siya, so yeah, pag tumagal 'yan, hindi na yan kayang alsen ng isdas aquarium. Hindi na kayang alsin yung galit na yan ng dalawang tasang kape. Hindi na kaya. Bakit tumagal na eh? Kaya sabi ng Panginoon, one day, huwag mong hayaang lumubog ang araw. Actually, hindi one day, eh. Eh kasi sinama ko sa bilang yung paglubog ng araw. Di pala one day. Bago lumubog ang araw. Ha? Less than one day. Less than one day. Ang patuloy na nagagalit, ay eh, hindi may itago yon. Lalabas yan sa body language. Yung bang paismir-ismir na? Hmm? <laughs> Sino magaling umismir de yan? Yung pagka hindi nagustang, Ayusin mo, labi mo, hindi ko malam kung anong tayo niyan. Saan ka talaga yan? <laughs> yung tumataas ang kilay, pinag-aaralan ko, hindi ko kaya eh. Pero merong ang gagaling, yung isang kilay lang natas, yung isang naiiwan. Mer minsan naman, yung kabila ang tataas, ang gagaling. Pero ito, yung iba hindi talaga may, may tago, may sinabi hindi nagustuhan, alam mo ang kanyang reaksyon, buntong hininga. Alam niyo yung buntong hininga? Nakakita kayo ng bunto ng, ng buhangin? Yo, parang kayo. Hindi may itago pagka patuloy ka nagagalit. At makikita ito sa tingin. Alam niyo yung mga tingin? <laughs> Mahirap. Praktisin yun eh. At lalabas sa salita. At pag nagtagal pa, ito ang magaganap. Magnanasa kang gumante. At kapatid, dito ka palang naging biktima. Hindi nung sinaktan ka. Sinaktan ako, biktima ako. No, not yet. Depende yan sa magiging response mo. Pag ikay gumaganti na, biktima ka na. Sabihin mo, huwag maging biktima. Okay. Ephesians 4.27 At huwag bigyan ng pagkakataon ang Diablo. Magkasunod yung verse na yan. Matapos sabihin uh, magalit kayo ngunit huwag magkasala, huwag hayaang ang lubugan ng araw ang inyong galit, ang sumunod, huwag bigyan ng pagkakataon ng Diablo. Anong ibig sabihin yan? Anong ibig sabihin ito? Ang ibig sabihin ay ang galit ang sitwasyong hinihintay ng Diablo upang siya'y makalusot. Kaya sabi, huwag bigyan ng pagkakataon eh. Ibig sabihin, yan talagang binabantayan ng Diablo. Sige na, magalit ka na, magalit ka na. Sige na, bakit? Diyan ako papasok. Kasi sa panahong ito, wala kang peace. Sa panahong ito, dito napakadali mong ibuyo at Paambuyan. You are very vulnerable na makagawa ng bagay na pwedeng pagsisihan mo sa huli. You are very vulnerable na makapanakit kahit ayaw mo naman talaga. Sabihin mo ulit, huwag maging biktima. At dahil ito pagkakataong hinihintay ng Diablo, ang labanan actually is labanan ng ingatan ng puso. We are living in an imperfect world. Laging merong makaka-offend. Ang labanan ay hindi yung naka-offend sa iyong kalaban. No, ang labanan ay ingatan ng puso. Sabi ng isang matira matibay, hindi. Matira ang pusong malinis ay siyang matibay. Let the steam go out. Alam naman ninyo pag nagpapainit ang tubig ng kape, napakainit niyan eh. Anong ginagawa nyo? binubuksan ninyo ang lid o ang taklob, pinalalabas ninyo ang usok. Anong, ano ibig sabihin? Pinalalamig din muna. So, ano ibig sabihin? Sa mga pagkakataong ganito, don't react, respond. Okay ba yun? A person who reacted did not think of what he said or what he did. Hindi niya, hindi niya naisip yon because he reacted. Pero if he responded, ibig sabihin yon pinalamig muna niya ang kape. Pinalamig muna niya ang anumang mainit. Mahirap sumagot. Mahirap mag-response habang mainit pa. Again, sabihin mo sa katabi, palamigin mo muna ang iyong ulo bago ka umimik. Okay. Maraming masesave ang mga relasyon. The question is this, bakit ka magpapadala sa ginawa ng iba? Sila ang mananagot doon, hindi naman ikaw. Pero sa reaction mo, ikaw ang mananagot. Okay. Pwede rin ano, ito yung nangyayari, pwede rin ikay magalit dahil may nanakit sa mga mahal mo sa mga mahal natin sa buhay. At gusto mo silang kampihan. Gusto mo silang ipagtanggol. Pero kung talagang mahal mo sila, hindi mo pag-aalabin ang galit nila. Hindi mo sila susulsulan. Hindi mo gagatungan ng galit nila. Ay katindi talaga ng ginawa. Hindi ko akalaing magagawa niya yun sa'yo. Ikaw pa? Ikaw? I excited may katabikang sul-sul. Kung mahal mo yan talaga, tulungan mo silang makawala sa bitag ng galit. Tulungan mo silang makalaya sa trap ng galit. Tulungan mo silang hindi maging biktima. Kung mahal mo sila. Biktima ka lang kung pinasama ka ng kasamaang ginawa nilang. Biktima ka lang. 1960. Ito nangyari. 1960, so buhay na dito si Tita LB, Tita M. <laughs> Ang tindi, nahanap talaga yan. O sino pa mga buhay dito? aha uh -huh. Okay. din Parang dito yan, no? Mga 1980s kayo, ano? Okay. Tawa naman. Maghahanap pa ako ng mga Buhay noong 1960 Ba si Chris Conte? Palagay kayo buhay noong 1960 Okay? Hindi, mga bata na lahat 1960 it happened The thriller in Manila No, actually it's not 1960 1960 it started Magkaibigan si Muhammad Ali at si Joe Fraser Pasensya na kayo, mahilig, mahilig ako sa history nag ako ng history kaya alam ko ang nangyari. At saan mo pa nakita yan? Siyempre, sa TikTok. Okay, itong istorya, according to uh, uh, the historical... Uh, okay, Muhammad Ali did not want to fight in Vietnam. At that time, there was Vietnam War for belief reason, nag-Muslim siya eh. Sabi niya, laban yung sa kanyang pananampalataya. Because of that, he was ostracized. O oh, hindi siya sinap... Ayaw na ng taong mapa sa kanya. And he was a boxing champion and he was stripped of his title. Inalsan siya ng title. Bakit? Eh, tapang na tapang mo sa lona. Hindi ka naman makalabas sa Vietnam. Ganyan. At the time when Muhammad Ali was down, Joe Fraser, na kanyang karibal noon, ay pinautang siya ng, ng pera. Wala siyang pera eh. And Joe Fraser labid o na-pressure kay President Nixon na hayaan ng lumaban si Ali sa boxing. So malaking na ni Joe Fraser yung karibal niya sa boxing. Pero noong nangyari ito at sila ay naglaban na kung ano-anong masasakit na salita ang sinabi ni Muhammad Ali sa kanya. Well, you don't know Muhammad Ali kasi marami sa inyo ay mga bata pa. Pero he was a boxer na napakadada. Lagi sinasabing, I'm the greatest. Ano? So unang laban, nanalo si Joe Fraser. Pangalawang laban, nanalo si Muhammad Ali. At patindi ng patindi ang sinasabi ni Muhammad Ali laban kay Joe Fraser. Si Joe Fraser who helped him at the time na siya down na down. Hanggang ang mga sinasalita ni Muhammad Ali, mga physical ng na, ang uh, naitsura, ang kanyang sinasabi laban sa kalaban niya. Ang tawag niya kay Joe Fraser ay gorilla or gorilla. Ang tawag sa, sa Tagalog. Or basta mukha daw, gorilla si ano. Or gorilla. At sabi ni Muhammad Ali, napaka-pangit mo. Kahit bulag, hindi makatingin sa iyo. Tinding mambuli, ano? Niisip ko yun eh, kahit bulag, hindi makatingin sa iyo. <laughs> so, and it happened. The three line Manila, uh, ito yung nangyari sa Araneta Coliseum at that time, babagong gawa yun. Ang daming nanonood. Natalo si Fraser sa third fight. Some said that Joe Fraser died with bitterness against Ali. Namatay siya na siya'y galit kay Ali. And if this is true, Fraser did not lose to Ali in Manila. Fraser continued losing. Fraser was a victim. Ako ay natutuwa sa mga ako nanonood ng mga mixed martial arts eh. Nanonood ako ng mga naglalaban. Sa ka nakakita ha. Susuntukan, duguan ng mukha, magsisipaan sa sa hakalan. Pagkatapos ng laban, yapusan. It was a good fight. Thank you. It was a good fight. Are you okay? nakakita ng ganyan. Those people are not victims. They are victors. Bakit? Because they lost, but they did not continue losing. Okay. Sinaktan mo ako. Nasaktan ako at that time, pero pinatawad na kayo nila, wala na 'yon. Okay? I lost then, but I did not continue losing. I am winning now. So 'yan ang ating tatandaan, ha? para madaig ng mabuti ang masama, huwag maging biktima. Ano pa? Huwag mong bigyan ng sino ng sobrang kapangyarihan sa Sometimes, the people who hurt you has no idea that they hurt you. Wala silang kakluklo na sila'y nakapanakit na. Bakit? Meron ganun eh. Clueless? O oh, ano ganun tawag doon? Wala Meron taong ganyan na eh. hindi nila alam na sila magaspang na. Oh. And sometimes naman, there are people that they know that they are hurting you. But they just don't care. But here is the point. Kapag ikaw ay naapektuhan o nagalit sa kanila, napakalaki ng kapangyarihang ibinibigay eh mo sa kanila. Alipin ka ng sinumang tao na kaya kang pasamain. <laughs> alam mo, may mga taong bully eh. Alam niyo yung mga nambubuli? Lalo na if they... Alam mo yung nambubuli? Ito kasi yung psychology niyan eh. Kaya ka nambubuli, you think or you want to think that you are better than that person. Nagagawa mo lang kasi sa mind mo, mas magaling ka sa kanya or mas mataas ka sa kanya. Kaya ano sabi ng Panginoon? Value others more than you value yourself. Para ano? Para hindi ka makapambuli. At alam naman nyo yung, yung pambubuli, lumalabas na sa iba't, iba't anyo. Pagtatawa, tatawanan, pagchichismisan, bibiruin ng put-down, uh, gagayahin yung mga mannerism. Christians. Walang Christians na bully, okay? But here is the point. Kapag ikaw inapektuhan sa mga taong ganyan because we're living in an imperfect world, ano? talagang nangyayari, ikaw ay nagiging alipin nila. Kaya naman, huwag mong bigyan ng sino man ng sobrang kapangyarihan sa iyo. I always say this sa mga naapektuhan. Hindi lang sa nagalit, kundi sa nagwaworry o sa nag-iisip kung uh, yung nagawa niya ay yung bay mali o tama. Say this will that matter after a year? Will that matter after two years? Yan ba'y mahalaga pa pagkalimang pagka taon? Dahil ito eh, yung mga issues ko nung high school, lahat, lahat na pagsamasamahin mo na, hindi nakapag-aral, may exam, may nakagalit, may nasabi akong mali, may nasaktan ako, may nakapanakit sa akin, lahat na issues ko nung high school, it does not matter today. Lahat na issues ko nung college, it does not matter today. So my point is this. Why put so much energy, so much emotion sa pangyayari ngayon? Because it will not matter. Baka nga after a month, wala nang kwenta yan eh. Huwag mong bigyan ng sobrang kapangyarihan ng tao sa iyo. Nakaya kanyang pasamain, nakaya kaniyang galitin. Alam mo ba yung mga nagbibiro kung bakit gustong-gustong magbiro? Kasi naapektuhan ka. Yung mga nangungulit, tumawa ka. Halimbawa, sasabihin sa iyo, Ay, Ba't ganyan ka? Ang sabihin mo, oh, talagang galito ako. Oh! Magsasabi ng negative, ah, ikaw Ay, ikaw eh, ganyan! Ngayon mo lang nalaman. Dalawa na tayo may alam wala, walang sarap. Titigil yan. Pero pag naiinis ka, sobra ka. Oh, tuwan-tuwa lalo yan. Hindi ka titigilan na. Oh. Wag mong bigyan ang sino man ng kapangyarihan sa iyo. Kung kaya kang hilahin ng sino man para magmura, para manakit, o gumawa ng bagay na alam mong hindi dapat, ito man ay reaction mo lang sa ginawa niya, napakalaki ng kapangyarihang ibinibigay e mo sa kanya. E, e, siguro marami kayong napapanood sa YouTube ng mga road rage, yung mga nakukuna, yung mga sa traffic, nag-aaway talaga, yung mga bumababa, labas, labas! Ay, nung lumabas yan laki, pasok le, pasok! Kung kaya kang pasamain ng hindi mo kilalang driver, alipin kanya. Hindi mo naman kilala yung magagalit ka doon, may inis ka na, buong araw mo, naiinis ka. May kilala ko eh, Nagda-drive. Eh, naroon siya sa ano, sa outer lane. Ayun ni ano eh, pang ano yon pang, pang, oh, ano, pang overtake. Okay, pag hindi ka na overtake, hindi ka sa ano, eh, pangit naman ang daan dito. Kaya ang mga tao dito nadaan. So, madalit sabi, merong gustong lumampas sa kanya, iniilawan siya. Sabi, tabi, tabi, ibig sabihin noon. Ay, ayaw itong mabe, bakit? Eh, 100 ng takbo ko, hindi. gay maximum may 100. Oh, hindi, ibig sabihin eh, lumipad ka kung gusto mo. Pagdating sa bayadan, bina, nagkita sila, binaba ang kanyang bintana noong gustong umobertex. Sabi sa kanya, kung gusto mong mamasyal, doon ka mag-drive sa Luneta. O kung saan man. Kung kung ibig sabihin ang bagal mo. ko, Oh, oh uh, panting eh sabi sa batangas panting. Ibiruin <laughs> mo. Hindi ko naman kilala 'yan nako. Pa- uh, pakain mo ga ako. <laughs> Ikaw kagang nagpalaki palaki sa akin para sabihan mo ko ng ganyan. Yung no, mga gayon eh, yung mga nagagalit, iyak na eh, hindi ho ako namumura sa amin ng gayon. Ito sa sasabihin ko, huwag mo silang bigyan ng kapangyarihan para maapektuhan ka. Pag sinabihan ka ng kung ano-ano ma, sinabi, kung ikaw ay gustong mamasyal, doon ka mag-drive sa luneta, sabihin mo, sa nandaan. <laughs> Saan ka daan pupunta doon? Oo. Oh. Di, tapos, hindi kanya alipin. Ah, ah, Ay, yung ano yung sagalit, ay, bumili ng mas mabilis na sasakyan. Hinahanap pa rin hanggang ngayon yung driver na yun. Asang gaya, lalabanan ko ng karera. Ay, alipin ka. Kung nahihila ka sa bisyo ni naman, kahit ayaw mo. Of course, yun naman dagdag kung yung dagdag kong kwento, yun idagdag na laang. Hindi yun ang purpose ng ano. Minsan si pastor ay gustong mapasarap ang kwento. Eh, ano? Bumili lang talaga ng sasakyan. Wala na ibang purpose. Gusto ganyang malaman ko sino. <laughs> sa higpit ng mga ito, ah, ay, akala ko yung again na, ay, eh. mahilig pa rin sa chismisan. Eh. Okay. Kung nahihila ka sa bisyon ni man, kahit ayaw mo, alam naman niyo yung nahihila, yun ay ayaw. Ano? Na, nahila eh. Ano? Hindi sa promotor. Napakalaki ng kapangyari ibinibigay mo sa kanya. Ay pinipilit ho ako eh. <laughs> Alam mo ga, ka, kaya ka pinipilit. Kasi ramdam na kaya kang pilitin. Yun lang yan. Eh, bakit walang mamilit sa akin ng pag-inom? Pastor, tayo mag -inuman. Ay, kasi ang sabi ko eh, nakaw, magbabagong hulas. o, <laughs> oh, hindi nakaunawaan na kami eh. <laughs> Kaya ka pili, pinipilit kasi hindi ka deklarado kung sino ka sa Panginoong Yesus. Kaya ka dinadala sa mga kung ano sa kung ano anong lugar na alam mo namang hindi ka dapat nandoon at dinadala ka ng kung sino man kasi hindi ka deklarado. Pero kung deklarado ka, oh, wag nang yan. Bakit? Yan i-praise the Lord. Okay, <laughs> Praise the Lord yan. Wag na. Ah, 1 Peter 3 verse 13. Kita naman nyo, kinapabuntong hininga, ha? At sino ang gagawa ng masama sa inyo kung kayo'y masigasig sa paggawa ng mabuti? Hmm. Sino ang gagawa? Sino pang magngayakag sa inyo kung saan saan kung alam nila kayo'y masigasig sa paggawa ng mabuti? The tyranny of the need to be accepted. Oh, no. Ito'y napakatindi. Alin, yung ating pagnanasan tayo tanggapin, para bang, di ka good sa akin pag di mo ko pinagbigyan. Hindi ka in pag hindi ka nakisama. At binibigyan mo sila ng sobrang kapangyarihan sa iyo. Hinahayaan mo, ikaw ay sumusunod dahil gusto mong makasama nila. Sa pagsasama ng approval, sa, sa pagnanasa ng approval ng iba, sa kagustuhan mong tanggapin ka nila, lalo na ng mga taong gusto mong ikaw ay mapasama sa kanila, mabilong. Sino sila? Sina, sila na mas marami. The bandwagon mentality. Ah, dito na kayo, mas marami. Ayun din ang sabi ng mga pupunta sa impyerno eh. The bandwagon mentality. Eh, Pare-pareho eh, lang yan. Yan ang ginagawa ng marami. Gawin mo. Oh, bandwagon yan. Gusto mong mapasama sa kanila. Sino sila? two people who are bigger than you. Ano ibig sabihin? Sila yung mga gusto mong maging ganun din. Yung silang mga pinakasikat sa school ng mga gusto mong makabarkada. Uy, friend tayo ha. Friend tayo. Ako na magdadala ng iyong bag. Friend tayo. Dadala kita ng sandwich. Friend tayo ha. Mga matataas na tao na gusto mong magpa-selfie para kahit paano'y eh, madala ka ng kasikatan nila. At di mo alam, lalo ka nagmumukhang kawawa, na-expose lang ang iyong need to belong. Kaya napakatindi kapag na-reveal sa iyo ng Diyos lang ang kailangan mo. I will read to you verses. It's so beautiful. Kaya binuo ko. Psalm 16 verse 5. At tinapos ko sa 9. Do maganda pa rin ang kasunod. Let me read it to you ha. Psalm 16 verse 5. You Lord are all I have. And you give me all I need. My future is in your hands. Ay, paano katatakotin nila noman? Ay, ang future mo ay nasa kamay ng Diyos. Paano katatakotin nila? Sasabihin, ay pag hindi mo ginawa ito, itong gagawin ko sa iyo. Well, my future is in the hands of the Lord. Lord, you are all I have. You give me all I need. Ibig sabihin, people who you think might give your need is not actually giving your need. Because there's only one being who can give you all your need. And He's the Lord. Verse 6. How wonderful are your gifts to me. How good they are. Minsan kasi yung mga gusto nating matanggap, kaya habul na habul tayo kung kanino man tao, gusto natin tayo tanggap nila, approve tayo sa kanila, is actually hindi naman natin kailangan yun. O oh, sige, pagpalagay ng may selfie ka ng kasama mo kung sino, ano ngayon? May ibili mo yan sa SNR? How wonderful are your gifts to me. How good they are. Verse 7. I praise the Lord because He guides me and in the night my conscience warns me. Yun, yun ang mahalaga. You praise the Lord. Bakit? Ginagide ka niya. Oh, I pray I-desire ninyo na tuwing umaga, hingi ninyo sa Lord na i-guide kayo. Kailangan ninyo yon. Kailangan natin yon. Because every day may bagong biyaya diyan. Kaya ang sabi ng Panginoon sa prayer na tinuro sa atin, Lord, give us this day our daily bread. And daily bread, kasama diyan ang salita ng Diyos. Kasama diyan ang kanyang paggabay. Gawin mo yung habit na hindi ka talaga gagawa ng anuman. Hindi mo titingnan ng cellphone mo, titingnan ng iPad mo, kung anumang mga message. At ang una mong gagawin, talk with God, Lord, guide me. Why? Because God answers those kind of prayers. Why? Because it is His character. It is His nature. Psalm 16 verse 7, I praise the Lord because He guides me. At dahil doon, pagdating ng gabi, your conscience is clear. Hindi ka nadaig ng masama. Hindi ka naging biktima. Because God guided you. Verse 8, Psalm 16, verse 8. I am always aware of the Lord's presence. He is near and nothing can shake me. E ano ngayon kung dumating diyan kung sino man? I am aware of the Lord's presence. I am with God. Kumpleto ako. Okay na ako. Nakasama ko ang Diyos. Okay na kung wala akong selfie kasama kung sino man. May selfie kami ni Lord. Kaya verse 9, And so I am thankful and glad, and I feel completely secure. Secure ako. Bakit? A person who needs something from somebody will never feel secure kasi kailangan niya yung taong yon. Pero sabi ng Diyos, I can give you everything. The Lord gives us all we need. Kaya we feel completely secure. Kapag kayo ay may nakikita na nag-iisa lang, Halimbawa, nag-shopping mag-isa o namamasyal mag-isa, huwag nyo yung isipin na something is wrong with that person. Why? Because he is the most secured person. Hindi, niya, hindi siya in need na meron siyang kasama. Hindi siya in need na meron siyang kausap. Secure siya. Because he knows, Psalm 16 verse 9, I am thankful and glad, and I feel completely secure. Okay? Kapag natetem ka na pumayag sa mga taong gusto kang hilayang magkasala, sabihin mo lang, alam mo, Si Jesus ay sapat na sa akin. Di ko gagawin yan para lang maging okay ako sa iyo. No, okay na si Lord sa akin. O pag may taong gumawa ng hindi maganda sa iyo at gusto mo nang magalit sa Kanya, sabihin mo, well, hindi naman kayong Panginoon ko. Di ko hahayaang diktahan ako ng kasamaang ginawa laban sa akin. Diktahan ang kilos ko ng mga kasalanan ginawa laban sa akin o laban sa mga mahal ko sa buhay. No, I won't allow it. Ang Diyos ang magsasabi kung ano ang aking response, kung anong aking kilos, o kung anong aking isip. Hindi yung mga taong nanakit sa akin. I am not under their power. Si Jesus ang Panginoon ko. Siya ang magdidikta kung ano ang magiging kilos at ugali ko. Ang tara ano? parang kasi secure. Paano daigay ng mabuti ang masama? Iba't ibang nararanasan ng mga naglilingkod sa Diyos. <laughs> Ako, iba't ibang nararanala. O, oh, lalo na nung una. Nung unang... Uh, well, ang karamihan naman ay maganda, pero mayroong ilang hindi. Merong habang ikaw ay nagpipreach ng word, merong dong sinasadyang mag-ingay, walang galang sa salita o sa nagsasalita, lalo na kapag ka nasa mga service outside the church kasi hindi mo controlled yung lugar eh. Nung nung una pa naman may namatay sa kapitbahay ang mag-iimbita, yung kapitbahay. Hindi naman yung namatayan eh. Pastor may namatay sa tabi namin. Mag-service ka. Ay eh, ako naman ang iniisip ko lagi pag yon Ay sunod. So sunod, so dala-dalang speaker, dala-dalang ano. Hindi ko nga alam kung para kami mga nakapila doon, eh. may nag-service na ibang grupo, may nag-service. Kami naman, oh, sunod-sunod. Ala, abay kinagsasalita, ay eh, tuloy. Ang madyong, oh, siya, may baklay din eh. Ala, sino nakikinig? Yung patay. Este, yung ano. kaya, kaya sabi ko naman doon sa nag-iimbita, pwede ba? If you have the authority over the place, please control the place. Kaya silang pinag-opening prayer ko eh. At lang ko sinasabi, kaya kayo nandito ay kayo nakikiramay sa namatayan, hindi para magbaklay. Eh, sadya naman pupunta doon, di man nasa ilip na nga minsan eh. Diretso na sa baklayan. Ito na may may nagkwento lang sa akin. Nasaan si Brother Boni? noon nyo, ano, Brother Boni? noon nyo, noon nyo. At napakasarap. Hanggang iisipin mo, Napakasarap ng isipin. Napakaswerte ninyo at pinag-aaksayhan ko kayo ng oras. At napakasarap sabihin, hintayin ninyong magpagpag ako ng sandalyas. Alam ka niyo ibig sabihin noon? Ayon na ay sabi sa Bible, kapag ka ikaw ay may pinuntahan, hindi ka tinanggap, ipagpag mo daw ang sandalyas mo. Yun ay sumpa. Yun ay may iniiwang kang pangit doon. Kaya pag kinuha ko ang sapatos ko at pinagpag ko, delikado kayo. Bakit? Itatapon ko na yan. <laughs> hindi. <laughs> yun eh, sabi sa Bible eh, it's not a good thing. It's not, it's not an act of love. Ano? At ang sarap, magpagpag ng sandalias at sabihin, lagot kayo sa Diyos ko. Pero hindi kayo nasabi ng Diyos eh. Sabi ng Romans 12.14, Pagpalain ninyo mga umuusig sa inyo. Pagpalain ninyo at huwag ninyong sumpain. oo ganito pala para daigin ng mabuti ang masama. Okay, may gumawa na hindi maganda sa inyo. Gusto mong turuan ng leksyon. Huh. mo, may araw ka rin. May araw ka rin. Pero hindi itong sabi ni Lord. Ano sabi ni Lord? Romans 12:17. Huwag ninyong gantihan ang sinuman ng masama sa masama. Isipin ninyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao. Kaya wala yung mga threat ng may araw ka rin. Hindi ko sinasabi, listen to this, hindi ko naman sinasabi na kayo magpasuntok na magpasuntok. No. Ang sinasabi ko, huwag kang gumante Hate must stop somewhere and let it stop on you. Alam mo ba kung bakit ang hate ay tumataas ang level at marami ang naapektuhan? Because it spreads. Naapektuhan ka nung galit nung isa. Naapektuhan mo ng galit mo yung, yung taong yon. Hate is spreading. Hate must stop somewhere and it should stop sa iyo. Kapag may narinig ka na, may nangyari na, may naikwento na sa iyo, at nag-aalab ang iyong damdamit, nagagalit ka sa pangyayari, ano sasabihin mo? Pagpalain sila ng Diyos. Hate must stop somewhere. Okay, hindi ko nagagawa ng masama, Pastor. Narinig ko sa preaching mo eh. Hindi ko na rin pag-iisipan na may mangyaring masama. Hindi ko sasabihin, uh, you, have, you have day or you have sun. May araw ka rin. Babaliwalain ko na lang siya. Anong gagawin mo? Cold treatment. Hindi ko kakausapin. Alay, <laughs> okay, magaling pa sinuntok mo. Pareho na rin. Bakit? Alam ba ninyo na nakasulat yan sa Satanic Bible? Ang satanista mayroong Bible, nakasulat doon, Silent treatment is a weapon you will use against those people. Because silent treatment ay kilos ng vengeance, kilos ng hate. Bakit marami gumagawa nito? Alam ba ninyo kung sinong mahilig gumawa nito? Yung magkasawa. Walang imika niyan. Allah, nakain yan, walang imika. Ang ma mapapakinig mo lamang ay tunog ng kutsara sa pinggan. Chum. Bakit marami gumagawa nito? Kasi, effective. Bakit? Nakakapanakit ng hindi halata. Effective na release ng galit. Effective sa pananakit. And there are people who really ask me, kung ano ang kanyang dapat gawin because somebody's not talking with her. There are people deeply affected kapag di na sila pinapansin, lalo na ng mga taong gusto nilang mahalin sila. At itong sabi ni Lord. Again, ang pinag-uusapan natin dito, paano daigin ng mabuti ang masama? Romans 12.20 Kaya't kung ang inyong kaaway ay magutom, pakainin mo. Kung siya'y mauhaw, painumin mo. Alam mo kung ngayon sinulat ito? Kung ang iyong kaaway ay magutom, bigyan mo ng lomi. Kung siya'y nauuhaw, bigyan mo ng milk tea. Ang taong nandaya ng lamang na nang ng loko ng abuso, sa akin bibigyan ko ng kape? Yes. Dahil ito ang pagdaig ng mabuti sa masama. Kaya simula sa araw na ito at napansin mo may nagbigay sa iyo ng kape, galit yun sa iyo. <laughs> hindi. Teka muna. May pakakapehin ako. Baka nga mag-isip na kayo. <laughs> Pastor, nakakapagod naman ito. Nakakapagod. Nakakapagod gumawa ng mabuti lalo na at hindi binabalik sa iyo. Nakakapagod gumawa ng mabuti sa mga taong nanakit sa iyo. Ang ah, sakit na nga. Gagawin ko pa ng mabuti. Ito ba naman yan? Ano ako? Basahan? Pero minsan sabihin ako sa inyo, nakakapagod din gumawa ng masama. Pareho din lamang pagod doon ka na sa mabuti. 1 Peter 3.17 Sabagat mas mabuting magdusa dahil sa paggawa ng mabuti eye. Magdusa sa paggawa ng mabuti. Kung iyon ay kalooban ng Diyos, kaisa magdusa dahil sa paggawa ng masama. O ay parehong dusa eh. Doon ka na sa mabuti. Daigin mo ng mabuti ang masama. Ito lang ang paraan upang manalo. Hindi maaalis ang sakit na natamo mo kung saktan mo rin ang nanakit sa iyo. Marami nang nangyari yan. After they have uh, uh, gotten even o after na sila yung after nasaktan nila, after pagkismisa nila, after sirain niya yung nanakit sa kanya, he or she felt na she or he is not happy. Hindi siya masaya. Akala niya masasatisfy siya. Oh, nadali mo. Pag-uwi niya sa bahay at siya na lang, hindi siya satisfied. Why? Because vengeance kailanman, will never satisfy the longing in your heart. Actually, you're not looking for vengeance. No, you're looking for God. Kahit pakumbinsihin mo, sarili mo, na dapat lang mangyari sa kanya yon, you won't feel what you expect to feel. Kapag nag-iisa ka na, narinig mo ng boss na yung budi, alam mong hindi ka panalo. You know what we confronted somebody to make him aware of something wrong he did no may kinonfront kami together with bishop with uh, ate Lin may kinonfront kami isang tao para lang sasabihin sa kanya na and then itong sinabi niya what i did and what i said are all true yun ang kanyang sinagot yun naman yung ginawa ko yung lahat katotohanan. Yung sinabi ko yung lahat katotohanan. Okay. Mahaba eh. Kapag ka yung pinag-usapan natin kung tama o mali, diyan nag-aaway eh. Okay. If, pagpalagay na ha, if it was true or not, it's not the issue anymore. The issue is how you acted in the truth that you know. Truth does not give us the right to be mean. Kahit pa ikay nasa totoo, kahit pa ikay nasa tunay, kahit pa ikaw ay nasa tama, hindi ito nagbibigay sa iyo ng karapatang manakit, maging mean, maging rude, maging harsh. Yung iba kasi, yun ang kanilang ano eh, eh basta ako'y tama, eh paglalabang ko, ah, paano'n to, ka na? Hindi, pag ikay nasa tama, ikay na kay Kristo. Si Kristo ang truth. Sabi ni Kristo, I am the way, the truth. Napakadami na nakit kay Jesus. Napakadami ng alipusta sa Kanya. Napakadami nagsabi sa Kanya, bumaba ka sa krus. At anong sabi ng Panginoong Jesus? Father, forgive them for they know not what they do. Yun ang truth. Hindi yung truth mo. Ah, ah. Pag ako'y nasa tama, ilalaban ko yan hanggang bataan. Oo, oh, talaga, ha? No, kung ikay nasa tama, the more you be humble. And you pray that the person na hindi nakikita ang truth ay makita yon. If you are really in the truth. Kasi ang magdedetermine lang yan ay kung yung bagay tama sa sinasabi ng Diyos. Okay, that's another story. Lapit ako magtapos, ha? Maging bitter ka man sa nanakit sa iyo, hindi pa rin niya maiibalik ang nawala sa iyo. There is only one way to win. Hayaan mo na ang Diyos ang kumilos sa sitwasyon mo. I told you a while ago, hindi vengeance ang kailangan mo, ang kailangan mo ay ang Diyos. Siniraan ka man, kaya ng Diyos ibangon ang iyong dangal. Kaya ng Diyos i-vindicate ka. Sinaktan ka man, kayang ibalik ng Diyos ang kagalakang nawala sa iyo. Dinaya ka man, ninakawan ka man, kaya ng Diyos i-restore lahat iyon. May dagdag pa. Pero mangyayari lang yon, May ibalik lang ang kagalakan. Ano mang nawala sa iyo? Kung dadaigin ng mabuti ang masama. Kung usual ni na reaction ay magalit pero pinili mo magpatawad, dinaig ng mabuti ang masama. Kung usual na reaction ay gumante pero pinili mong ipagpray sila, dinaig mo ng mabuti ang masama. Sabi nila, the best revenge is to be successful. Ipakita mong you succeed. Sa mga nang api sa iyo noon, ipakita mong who you are right now. Sa nang maliit sa iyo noon, ipakita mo kung anong naabot mo ngayon. Iparada mo ang iyong sasakyan sa harapan ng bahay nila. Bumusin na ka ng malakas at sabihin mo, cash ito. Nung binili, cash ito. No. Again, hanapin natin ang truth. Ang truth ay ayon sa salita ng Diyos. And the Word of of God says, the best revenge, ang pinakamatinding paghihigante, the best revenge, is no revenge. No revenge at all. 1 Peter 3, verse 9. Huwag ninyong gantihan ng masama, ang masama. Hmm. Iyon ang best revenge. No revenge. Kaya mo kayong maniniwala doon sa ngipin sa ngipin ha. Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Kaya lahat bungi. Wag ninyong gantihan ng masama ang masama o ng pag ang pag-alipusta, kundi ng pagpapala. Sapagat ukol dito, kayo'y tinawag upang kayo'y magmana ng pagpapala. Tinawag kayo upang magmana ng pagpapala at papaano ninyo yan matatanggap kapag sa halip na alipusta ang ibigay mo sa nga alipusta, sa halip ng masama ang iganti mo sa gumawa ng masama sa iyo, bigyan mo sila, pakitaan mo sila ng pagpapala. Bakit? Sapagkat kayo'y tinawag upang magmana ng pagpapala. You are called to inherit blessing. Kayo ay bless. You are blessing bringers. Ang inyong surname ay blessing. Halimbawa, ang pangalan ko'y Ito, ang aking surname, family name is Blessing. Ito, Blessing. Ang pangalan mo'y Atoy, ikaw ay Atoy Blessing. Iyan ikaw, Yan ang identity mo. So, hindi ka nagdadala ng masama sag sag, sag ng masama sa iyo. Hindi ka nagdadala ng alipusta sa nang alipusta sa iyo. Hindi mo minamaliit ang maliit sa iyo. Anong ginadala mo sa kanila? Blessing because that is who you are. That's who you are. You're a blessing bringer. Pag may sinabing negative na salita, sinasabihan mo ng positive na salita because you're a blessing bringer. Hindi ka sulsol. Hindi ka nagpapainit ng galit. Ano ikaw? Ikaw ang nagpapakita kung ano ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay nakikita sa sitwasyong pangit. Alam mo ang pinakamaganda? Lagi natin maalala kung sa tayo kinuha eh. Maalala natin kung saan tayo dinampot. Maalala, maalala, natin hindi tayo karapat dapat na maging anak ng Diyos. Maalala natin hindi tayo karapat dapat mapabilang sa pamilya ng Diyos. Pero sa awa habag ng Diyos, ibinigay niyang kaisa isahan niyang anak. Nahinayaan ng Diyos na siya'y mamatay sa krus. Bakit? At ito'y paulit-ulit ko sinasabi. Hindi ako nagsasawa dito. At hindi ko kinakahiya ang gospel. Hindi ko kinakahiya ang ginawa ng Panginoong Yesus kahit paulit-ulit ako. Kahit yun na lang ay preach ko na ano? Na merong isang Diyos na iniwan ng langit, nagkatawang lupa, nagkatawang tao. Hindi niya kailangan gawin yon. Siya nagpagababa para kunin ang anyo ng tao upang ano? Bayaran ng kasalanan natin upang sa ganon tayo'y tumanggap ng biyaya ng kaligtasan na tayo'y maging anak ng Diyos. At pagdating ng araw, makasama ng Panginoon sa langit. Everything that is happening, pangit man yan, always answer this question, will it matter after one year? Will it matter after two years? Will it matter in eternity? Hindi po, iniingatan ko lang po ang pangalan ko eh. Will it matter? Do you think dala mo ang surname mo sa langit? Iisang surname natin sa langit. Yung pangalan ng Panginoong Yesus. E isang ating pamilya. E isang pinanggalingan natin. Lahat na nanampalataya sa Panginoong Yesus ay itinuring na anak ng Diyos. Magkakapatid tayo. E isang pinanggalingan natin. Will it really matter kung ano nangyayari ngayon? Siguro dapat alalahanin natin lagi yung mas malaking picture na ano? Nasabi ng Panginoon, It is my will that no one should perish. Ang kalooban ko'y walang mapahamak. So sa halip na kung ano-ano ang ating bigyan ng pansin, sa halip na kung ano-ano ang ating gugulan ng ating energy at ng ating emosyon, gugulan natin ito, gugulin natin ito, gamitin natin ito, sa reason kung bakit dumating ang Panginoong Yesus. Na ano? He came to save the sinners. Kaya sinimulan ko ang pagbati sa inyo. Welcoming perfect people, wash away by the blood of Jesus. Yan pa rin ang mahalaga. Yan pa rin mahalaga. Kaya ngayon, muli, alalahanin natin. Come on, church. Isang tulad ko, tinawag mo ang sa Diyos at yun ay eh, tanggapin natin ng Panginoong Jesus. This is the good news. All other news will never be as good as this. Kung gusto mo magkaroon ng relasyon sa Diyos, this is what I want to tell you, tanggap ka ng Diyos. Wala kailanmang itataboy ang Diyos sa mga lumalapit sa Kanya. At kung gusto mong sabihin lumalapit ka ngayon sa Diyos, kayo mang nasa live stream na nanonood o nasa YouTube, at gusto mo sabihin, gusto kong lumapit sa Panginoon. Sumunod ka sa panalangin ito. Pwede ba? Yoko natin ang ating ulo. Sabihin mo, nang naririnig mo din, sabihin mo, O aking ama, ako po ay nagkasala. At inihingi ko po ito ng tawad. Panginoong Yesus, tinatanggap ko po kayo bilang aking Diyos bilang aking Panginoon at tanging tagapagligtas, pumasok po kayo sa puso ko. Kayo po ang kailangan ko. You are all that I need. You are all that I have. Ako na lang po ang mananalangin. Ama, akin pong dinadedicate sa inyo at pinagkakatiwala sa inyong buhay ng bawat taong tumanggap sa iyo. Mahal na mahal mo kami. Kalooban mong walang mapahama. Kaya ma, patuloy mong ingatan sila. Magpadala ka ng mga taong mag-aakay sa kanilang mapalapit sa iyo. At makilala ka ng lubusan. Ito po ang aking panalangin sa ngalan ng Panginoong Yesus. Amen, amen, amen.